It's been too long now, I think that I'm on. I second guess you, I second guess me, I second guess them. Don't second guess me. Live in the moment, cause we are so free.
Tapos bukas pa ng tanghali matatapos. Ng ating Diyos ay mamamalagi magpakailanman. And trust ang Panginoon. He's reliable, He's dependable, we can take the Lord. At siguro ito ay, sabi ko kanina, subok na dumarating sa ating ang circumstances ay hindi natin hawak. Marami mga changes sa ating buhay. But again, praise God for His promises. Tawagin po natin si Jasmine, si Aiza, si Bea, si Joy, si Leslie, Char, at palapakan po natin po yan. Next bag, Dani! Gusto siya po na sa likod. Masang sarap ito. Sayang. Umiinom po siya. Dito Papunta kayo ha. I am panic. So kayo nung nalalaman ng ganda ni Kate. Nakuha ko may Palapakan po natin, FRBC, last two. Hi. Vlog kasi ito. Ay, vlog ba yan? Hi. Ito ba? Birthday po ngayon ni Tita Tess. We have free winter melon, milk tea, and coffee. And may kumakain na bata dito sa likod. Nangyayari ngayon. We're at the back. And nasa ano po kami? Nasa church. Ayun lang. Kaya ang gaganda.
Iaano lang siya. Uy, vlog takeover. Single po ako. Masarap yung ganito. Happy birthday, ma'am. 360? Okay. Haharburin ko na to, guys. Kukunin ko na siya at hindi ko siya ibabalik. And I'm currently gagawa na ako ng assignment. Diba?